Okay, nako. Sandali na lamang po ito mga kaibigan dahil moment naman nila J at M para pasalamatan at sabihin ang lahat ng gusto nila ngayong sa mga nandito pa rin po. Go, take it away. Ladies first. Okay. So, una sa lahat, gusto po namin pasalamatan ng Panginoon sa lahat ng blessings na binibigay niya sa amin. And then, sa family namin, maraming salamat sa pagsuporta. Sa mga kaibigan, ano pa? Sa Dexter Eusebio Films, maraming salamat. Sa Bridal World, and then sa President Hotel, kay Bernard, Carding Events, I mean. And then, sino pa? So yun nga, maraming pa first of all sa God po at sa lahat po ng family po namin na nag-support. Lahat po ng mga family po namin nandito, maraming salamat po at hanggang ngayon, hanggang sa matapos pong event ay nanditiri po rin tayo. At sa mga family po namin na Ma'am Lingkod, kay Mama, kay Papa, kay Nanay, kay Ate Mates, Ate Marcel, sa lahat po Ate Joy, sa mga kapatid ko, kapatid niya, and then sa mga ninong at ninangs po namin na hanggang ngayon ay nandito pa rin po. Sa mga sipag po at maraming salamat po sa lahat po ng preparations po, lalong-lalo po sa Dexter Eusebio Films po. Sir, maraming salamat po sa lahat po ng efforts. Si Sir, trending na po tayo. So guys, trending na po yung prenuptial na karton lang. Pasensya na, hindi natin nagawa yung karton kanina. Kay Alvin po na nag-coordinate po ng lahat po ng organizations po dito. At kay Ate Maricel po, thank you po. At kay Ate Tess po, sa sponsor po na lahat po ng mga damit na ating pong suot ngayon. Maraming salamat po, Brother World. At hindi po maano rin ang ating event, ang ating mga flowers po sa may simbahan. At ang ating event ngayon na sobrang ganda po. At maraming salamat po kay Sir Bernard sa Cardix Event Team. Pasensya na po, pero thank you po. Sa lahat po na naging success pa rin po ang aming of course, magpapasalamat po kay Mavic. Wala po ito, wala siya.